Sige, sasabihin nila. Hindi pa lang niya eh. Hindi kayo ba tayo? Wala ko talaga ng pension. Wala ko lang sa balik niya. Kaya ka ba makarap na? Diba? Diba? Kaya basta tayo mga diretso yan ng kawalan ko. Hindi pa ba akong bagay? Medyo. Ano tayo yan? Ako may tingin. Kaya ako. Kumbaga, yung kangas na ito. Bigla yan eh. May biglayaw po. Pero, kami na malot na ito. Waling kailangan ba ito na nakakagin na abit po ito. Hindi, sino? Kami talaga ng kaki. Just have to parang kakagin po na ito. Mali naman din ito. Masas-pasok niya. Hanggang akas na pa. Siyempre niya ang tapos sa loob. Kasi yung masa ni kalaban tayo. Wala kang masas pa. Kailangan tayo. Yes, wala natin. Ito yung masa rin. Wala na ba? Okay. Yan ka rin. Ito yung masa rin. No, yun yun. Pagkakulo ka ba na? Yan yan, ma'am. Pag sa certain gaming, di ba nang kasya? Sige, Nine yan. Kasi di ba? Mabutang mo, ma'am. Ayan. Hindi ko masakit. Kami sa pamukha ko kung ano lang sila ng dahil. Tignan mo niya masakit. Sama nga natin. Kasi mag-slouch ka eh. Yan, mas masakit. Yes, na. 11 din. Parang nahihilo. Diyan niya pa rin. Parang nahihilo. Mga niya, ma'am. Airplane. Ay, wala tayo po. So, mga niya, ma'am. Kaya mo po tayo sa na. Yan, yung masakit. Dahan-dahan lang yung Yun paligid. na. Tumawin sa amin dyan. Ay! Yung masakit. Sorry po. Ganyan pa rin. Kaya yung gulo na niya. Tapos magpa... Oo. Ay! Ito yung masakit, ma'am. Kontra na yung push kayo po kayo. Push kayo. Ganyan pa rin. Okay na. Pinalita kayo ni. Kailangan ko pa ang pre-muscle mo. Para ka, ma'am. Okay, ba't nabutan tayo yung lista mo na, ma'am? Nabutan tayo yung lista mo. Kailangan mo lang. Nabutan tayo yung lista mo. Hindi masakit mo na. Belly shoulder. Ganun niya. Paano yung yan malalagay? Yung talaga. Pitita. Kaya, ma'am, manini pa muna. Ay, nasakit. Kailan niya ito? Then, Hanggang dito na. iba nga pinagtambag yan. Buka mo daw, buka. Kailan niya, ma'am? Kailan niya? Ano ilagay sa bago? Kailan kabila? Kailan niya? May mga road to po kayo. Kailan niya, ma'am? Kailangan problema. Ano ba yung marami niya? Kailan niya? Kailangan. Yung kanan na. Hindi po nagpapalik. Mas maganda mo kayo bata mo niya, ma'am. Kaya mama na naman lagi kayo bulsa. Wala ka nakabulsa, wala. Eh, relax. Relax mo lang, relax. Wala ko ito po. Right? Wow. Chapter. Malaki na lang. May mga relax sa shoulder mo. Inhale. Isa lang. Smile. Inhale. Oh, masakit talaga. Inhale. Exhale lang. Yes, ma'am. Pag madawak yan. Pag masama. Kasi na-issue. Bigyan namin pa. 19 lang ako dito. September 19. 20, babalik ako. Pasubok yan. First time po. First time po kasi. Aray, ay. Nuwakon eh. Itang healing mo, hindi ko mga pinamasagot. Ay, pa naman dito. Huli na adjustment. Sorry. Dali ako mabilang. Okay lang, ako syempre. Pero, Sige, ma'am, tas meron sagad. Hanggang kaya mo. Dapat alime. pero madam na yung posture mo muntik ba yun? Diretso memong tas. Yan.
Tapos sabi mo, Wah, lagay yung mo. Lalo na po tamatin mo. Yung tamin ng sakit, eh. Siyempre, manikan lang ako, di ba? Manikal. O nang pagmanos ka baka makain naman. Hindi sa akin. Masakit yan eh. Yun na yan. Pero mas masakit. Ulit kayo ni isang proller tayo. Diba? Magayan, magayan. Sa mga talagang. Pero may pwede ka lang. Mas mahal na ma'am. Tapos Kung ka. bakit? Oo, kung masakit dyan. Full compress na eh. Yan, Paul. Maliha. Alin ka naman. Slide siya kasi kumain. Marami sa tayo. Kahit pukin na pukin na. Hindi may pakas tayo man. Hindi May pakas tayo. Buksan na sa galing. na ganun din. Kasi malakas kayo sa sabi ang Pilipino. Ano siya madama? Eh, kasi ito na labas na labas na ma'am. Kasi kita tayo mga kwali. Kung ganun din eh. So, kung hindi ka nga tulong hindi may adjust namin. Tito Nonoy. Especially ganun. Mas kaibigan itong wali. Masakit. Yung kanina ako sa yung kapatid ko kasi nung birthday ko. Sa dalamit ang tayo mix eh. Ang bala. Ang imay. Ako, sige. Ang kailangan. O hindi ano. Masabi tayo. Carton. Sabi yung bubog sa spinal. Nagsadigin Ano mo, bro? Ba't Feel, Naray yun eh. mamatay ka? Pag nagtitigil talaga yan siya, maapektuhan din talaga ito. Okay. Pwede yung puno. Bernanita. Yan naman. Nagbabike siya. Nagbabike siya yung batsaka ko. Ayan. Kahit di bike siya. Sa mga... Oo, nag-video. Mga tamin. Hindi na kasi ulit yung opera. Ikaw maliwa ka kalimutan. Relax mo. Ganun po muna. Ganun lang muna. May pain? Week po 1 to 10? Yan eh. Yung masakit? Pala. May pain? Okay, good. Kaya ka mo. Wala masakit. Hindi naman masyado. Pwede pa kayo. Walang sakit, sabi na gano'n. Okay. Pero dati din masakit. Matigas no, dati. Ngayon medyo makakitiga lang. Kasi ginagawa mo ba ito eh? Tapos ginagawa ko. Basta hindi kasi na lagi, hindi kaya. Kung mabisi pa liwag mo. Kasi hindi ko kaya. Kasi malambot siya eh. May isip mo si. Basta na yung lakas ng So, mga tao, ano? Okay, yeah. Sakto yan mo yung sakit, di ba? Panawin mo. May spot tayo. Wow. Mag-shot, ma'am. Tapos tayo. Mag-shot. Sagad me. Sagad me. Okay. Baka umabot ka na sa likod. Sige, ma'am. Ganyan naman mga harap, ma'am. Kailan din mo. Mga simagok na ka, ma'am, no? Hmm. So, ngayon niyo. Natas mo na. Kaya ba't na makaside ka? Makasalikod ka palupa. Ngayon ni. Nakalto na yung lupa mo. Sige, ito mo na. Ali, may mga ba? Nakukontra ka yata. Relax mo. Kaya ma'am, sakap ka. Ano ba yung snow? Bigla na yung sino. Mali. Isa yung meron. Yan, mga. Kaya ba't tayo nalulungan? Yan. Dapat makatrapili. Minsan sakit. Minsan sakit. Diba? Walang fireball boost na tapos kaya. So, wala ko tapos sis. Walang sis yan.
So, kung perme ka, alam mo kayo. So, Wala ko kasi alibigin ko lang. Bagay kinalobe, wala lang ko ito. alam si Sen. Tapos tayo kasi- Pag 50, agay yung tingin mo. Bumalik tayo. Ay, masakit na yan. Yan. Tapos meron ka ganun din mo. Meron din. Happen na yan, Amy. Pero may nakuha pa ito. Okay. Tapos tayo ni. Ay, sir. Malumpak mo. Pero rin. Magkakagyan mo siya. Okay, good. Pwede nga bila niya, no? Sige, balik ka. Balik ka. Tapos may ulit, mami. Masakit pa na. Wah, pero okay. Tapos may niya, mami, kang tinas mo. Diretso. Ini. Tapos may niya, mami, tinas mo. Ay, yaya, driver. Do you pay? Bilang niya. One to ten. Gimana? Eh, ito kayo na. Ay, Okay. wag na ang Becky kasi. Next Wag na ang Becky kasi. Wow. Sige, ate, kayo. Ito may mo. Inhale. Inhale. Exhale. Ito pa ma'am. Inhale. Exhale. So, gawin sa akin ito. Ito yung palalagay mo sa Wala na. Okay, nagkakalit ko na yan. Yelo. Yung dito mataas. Sa mga kapatid, nilagay mo mag-ilo yan. Yan yung mag-ilo. Ito pa ma'am. May Inhale. diferensya, di ba? Exhale. Sumakat lang yung tao. 5 Ito minutes. pa ma'am. Inhale. Nangyari na siya. Exhale. Tapos may, Inhale. Exhale. kasi dito kasi, tingnan mo. Bayo lang po kayo na Walang tayo pa. Tapos bayo, 5 minutes. Tingnan pa rin, 30 seconds. Tapos pasibayo, mahal ka. Okay lang. Okay. Compress ha. Eh, pwede din naman balik. Kaya naman din naman balik. Kasi mag-bilo ka. Oh, yung kilay niya lumipat. Kailangan ka magpalit doon. Balik ang kami. So normal mo mag Mata eh, magpahinga. Oo, narinig ka bro. May nag-just na ako. Meron na akong gumawa. Meron na siyang gumawa. Kaya talaga pwede mo Tingnan mo to. magpalit doon. Baan. Sabi kita tapos na yan. Yung mga- Wala na yung kilay mo. Lumipat yung kilay mo. Bawasan mo kayo. Pero yung mag-generate niya eh. Kapit yung Hindi, wala ka na tayo bata namin. Muscle spasm. Nalibet mo. Nakita? Muscle spasm. Bawasan mo kayo naman din. Picture ka na. Picture ka na ba? Pwede ka ba? Sir. Na? Let's Kung go. compress ka muna sir, marimlam mo. Yan. One, tapos memo. Tapos lagi mo gagamitin. Hindi mo masyadong bibigyan. Ngayon makasimasakit. Gamitan mo. Dapat na nga. Ay, Diyos ko kaya. Porta mo. Basta tayo ka mamamot, mamamot, mamamot. Kaining program niya. Meron na. Ano naman kapagaling niya ate? Kaya ba? Section sa dito. Kaya dito. Kaya, ako sa inyo naman ako. Habang nandito pa ako. Saan siya nakalagay? Saan na? Kay, Willing to go there. Kaningin na. Yeah. Oo. Si ate kahit saan pumupunta yan basta gumaling eh. Kung saan may payment ako lang gusto. Like kung Sino naman to? mabibili niya. Ano pa naman? Kung ano niya, mabibili niya para gumaling siya. Madal? Wala. Pero mas malalayo yan yan. Pero kasi may stretch. Kami nung ganun. Pero kailangan na. Asa nagulat. Actually, nag-aaya ate ko sa Tarlac eh, yung may nakita siyang nabili. Sabi ko, try mo na yun dito sa ano, sa Razor Resort. Hindi ma'am. MJ Hilog daw. Nakikita ko ba sa akin?
Doon na yung nakaya niya ako doon. Sabi Okay. ko, try mo muna si Sir. Emergency. Kung ano yung i-advise mo. Medyo ganyan. Ako walang problem. Kasi may nabag kayo na kumakain, ma. Di ba galing kayo ito last? Oo, ako yung maingat. Ano ba kung nakita ko yun? Tuwing kailan ka dito, sir? Sige, mas kulit busy. Ito ang bio ika, ma'am. Bio ko, best Christian na tulad. Mag-stroke na yung mga nasa buti na siya. Sige, sir, huwag sa akin. Sige mo pa siya masyari mo kayo, ta? Oo. Sige, ma'am, lumok tapping din. Ano ko siya na? Indoor. Or ba? Pero, Try and rate me. Rate me lang Ay, yan. hindi pa naging shoulder. Kung ano yung tama pa, meron. Ano sinabit ako? Yan, one check tayo. Pull back na yung elbows. Release pressure may pillar. Push kidney, control bend. Pull back na yung Operation, kailangan control bend. Sige ako pa. Ay, ano? Ito pa? Okay, good. Kidney, meto mo na yung control bend. Okay, good. Relax member. 1, 2, 3. Ito ay ako niya kaya tao din frozen Asian. Mas masakit. Masakit ang sita. Masakit. Kaya kinita ko. Kaya ka lang. Baba ka daw. Kaya bilas mo kaya niya. Kaya rami ka niya. Okay mo man patanggal kay ikaw. Magbalik. Kanina hindi niya kaya. Yung kaya wala best. Sakto niya. Yan. Masakit yan eh. Yan o, yan. Yan. Yan po. Yan, yan. Yan. At ikaw, Bertie. Totoo yan. Ate mama, Sige mo. Try ka. Ano ka? Itita. Okay. Papa-massage. Bagya. Lamita ma'am, gagawin na ba? Nagpapamassage. Iya, gagalaw. Alikan ba lang matutuling kang mga yan? Aliya. O kaya bang normal yabang? Hello, Wala kang birthday ka ba? baby. Kasi kita pa mo, dapat mag-double niya mga galya. Alaya, kumbaga, suling siguro, Palam, Kenny, kita pa po dahil tayo kang kanu Kenny, mag-reject siya Kenny. stroke ate ni Kaya pa siya papa-massage buwaba, de muri palambutan na yung nerves na banda ka ng malayapan. Kasi ako sa iba na tama. Na tita, Sige, susaka. kayo yung MRI na pupunta niyo na lang yung Bagay-bagay ang side yan. yung Kasi stroke. namin i-align niya kasi yan. So wala tayong birthday. Wow. Pero ano, gawan natin na palambutin natin yung mga nerves mo na makaya. Yan po rin ng Sir Jordan, kaya mo ikaya rin buto na. Pati rin nursing yung problema niya, pepahilot niya. Pag namurubat niya yung ano yung nini. Kargala po na yatakan yung nini. Sige. Chef one niya. Ano pala dapat? Sabi ko sana mo Kenny niya, galing nga dyan Kenny, pabalik-balik kami kayo mo takan, so pang Kenny. Uwa po kita. Uwa, pero nyangin niya ako mga kakayan din, makasakit din ka no. Ingita mo kay mouth ma'am, kay nose. Pasyas Kita mo din kay ang mouth, Kenny, okay? itang cervical niya ba ita? Eh, Hit and cervical nose. itang Exhale your mouth. Ito Ayun, wala try akong namin. cervic Inhale. na, tita, mituan na Exhale. naman. Sige, inhale. Exhale. Buwa kasi binasa na yung Sir Jordan yung resulta. Okay. Relax na mo, kaya makatakot. Inhale. Right now. Exhale. Opo, alias na kami pa po pamunta kay Nilanilaw na may balik ako kay nung San Kaya yung likod, dala. Kay Valera. Relax na mo. Kaya kasi wala yung wala ang katawan. Tabas yung katawan. Normal yan ito. Sorry, kaya kaya ba't Okay po, sige. 1 to 3 minutes yan. Okay, baby. Dadawin sa second level. Hindi masakit, di ba? Pagkain ka kay Paul. Iyak-iyak na lang kayo masakit. Wala yung kaya masakit. Hold kaya 27. So, after 27, May clutch ka, eh? baba tayo.
Ice compress na yan. Anihat. Anihat. Nasa tayo. Yelo mo. Kaya ba yun ang... Kaya rin na rin. Ice compress. Compressor nail. Itayin na din mo record. Binigyan mo yan. Excellent. Nagpasamitan niya rin. Yan. Also, 27. Di ba? Ice compress. Manta niya. Manta. Di ba masakit? Parang lang. Di ba Mas masakit? magkira ka mabarap. Pilan yun? Yun, di ba? 9. Parang nahihirap ko ganyan. O sige, wala ka pang Pwede ka na. Pero, Ako may ganyan. ito. Kung hindi ka pabagya, meron. Nakagulat rin eh. Pero at least, kapag ka ng right, ganyan nun din may wala, yung pagkaluko. Paling, paling pagkaluko na din, maluwa, di ba? Kaya okay na yan, kaya na mo talaga. Kaya ba, ito ang cross-arms mo. Hindi pa masalit. Ang ganyan. Konti. Pilan niya? Nasa kayo naman siya. 5. 8 na din, 5 din. Hindi ba? Kasi talaga tao. Papunta tayo dito sa start mo. Bagayon mo, abot ka na. Di ba sakit? Yung bundet niya. Pero kay wala niya. Pero ka mga nini, pabulot. Pero ako makasensor mo. Oo. Ayan. Oo, kamusta? Hindi ka masakit. Pilan niya? Nasa tayo pa. Medyo kita. 9. Sure ma'am, hindi niya pa. Oo, yan masakit. Pero lang din, bagyan mo, masakit din eh. Minimas na kayo. Sakit na lang. Oo. Kasi mga ako tayo hindi masakit. Di ba yan? Dito yun. Kanyang butol. Ganyan din ng butol. Saan hindi masakit? Oo, yun. Ayan naman dito. Nakita masan na ang ko. Pwede kaya butol. Kasi kung butol, hindi masakit. Hindi masakit. Kaya masan sa pasa niya, ma'am. Okay, but, itang mga Make up. Yung pakesor. split time ba yan? Split time pa. Plastic. Masakit na ba rin niya? Kanina. Yung kabila. Yun yung kasi. Masakit na ba? Ilan yan? Masakit na lang. Kapital. Okay. Ang ganda naman. Ito ang sakit ko ngayon, butol na malala siya. Kasi,